Sa lungsod ng Amsterdam, tinitiis ni Aziz ang isang nakakainip na trabaho sa opisina kasama ang isang manager na tinatrato siya ng hindi maganda. Pinagtatrabaho siya ng dagdag na oras, at binabayaran siya ng halos sapat lang upang mabuhay. Hindi tulad ni Aziz, ang kanyang kapatid na si Mo ay hindi nagtatrabaho at ginugugol ang kanyang oras sa pagpaparty at patuloy niyang tinatawagan si Aziz sa opisina upang sabihan siyang sumama na lang sa kanya. Si Aziz ay hindi pinapansin sa opisina, kaya naman nabigla siya nang anyayahan siya ng kanyang crush na si Tess na makipag-date. Agad niya itong tinanggap na naging dahilan para makatanggap siya ng maraming panunukso mula sa kanyang mga katrabaho. Sa kasamaang palad, nakuha rin niya ang atensyon ng kanilang manager na labis na nagselos kaya tinanggal siya sa trabaho gamit ang katutuhanan na ang kanyang kapatid ay palaging tumatawag sa kanya sa oras ng trabaho. Dala ang lahat ng kanyang mga gamit, pinuntahan niya ang kanyang kapatid sa party ngunit sa halip na magpakita ng awa natuwa pa si Mo dahil nangangahulugan nito na maaari na silang magbukas ng negosyo ng magkasama. Dahil sa tingin niya ay walang kwenta si Mo, hindi niya siya mapagkakatiwalaan sa ganoong bagay kaya naging dahilan nito ng pagtatalo ng dalawa kung saan binato ni Mo ang bola na aksidenteng tumama sa kasintahan ng may-ari ng bahay. Bilang paghihiganti, tinawag ng lalaki ang kanyang mga tauhan na sina Nolan at Jeffrey upang bugbugin ang magkapatid. Habang tumatakbo ang ilan sa mga taong andoon, nagsimulang mag-away ang apat na lalaki na naging dahilan upang arestuhin ng mga pulis. Sa bilangguan, silang apat ay patuloy na nagtatalo hanggang sa dinala ng opisyal na si Kim ang bilanggo na si Yor sa selda. Nang makita ang opisyal, ang lahat ng mga lalaki ay nagsimulang magkagusto sa kanya maliban kay Aziz, at para tumahimik sila ay kinoryente silang lahat ng opisyal na si Kim. Pagsapit ng gabi, Patuloy na hinihintay ni Tessie si sa opisina ngunit hindi siya dumating. Sinamantala ng manager ang pagkakataon upang lambingin si Tess, ngunit tinanggihan niya ito na labis niyang ikinadismaya. Sa sandaling yun, isang nakakatakot na bola ng apoy ang lumitaw sa kalangitan at ang manager ay pinagmasdan nito na natatakot habang ito ay bumabagsak sa gusali. Naramdaman ng mga nasa kulungan ang pagyanig ng lupa at nagkaroon ng isang alarma, ngunit iniisip nila na ito ay isang lindol sa kanagpa siya na matulog. Kinaumagahan ay unang nagising si Aziz at natuklasan niyang bukas ang mga pintuan ng selda, kaya ang mga lalaki ay hindi nagatubiling tumakas. Habang si Mo ay nagsimula na naman na makipagtalo kay Nolan at Jeffrey, sina Aziz at Yores ay bumaba sa pasilyo upang mag para lamang magtaka dahil walang tao sa paligid. Nang umakyat ang grupo, Kinuha nila ang kanilang mga telepono mula sa locker at nalaman ni Aziz na mayroon siyang labindimang mensahe mula kay Tess na nagsasabing siya ay hindi makaalis sa opisina dahil may mga halimaw sa lahat ng dako at nangangailangan siya ng tulong. Doon ay napagtanto ni Aziz na ang istasyon ng pulis siya ay magulo, at nang lumabas siya kasama ang iba, nakita nilang sobrang gulo ng lungsod dahil sa mga zombie. Sa katunayan, isang matandang zombie ang kagad na dumating upang habulin sila ngunit pinigilan nito ni Kim na hindi nagatubiling barilin ang zombie bago dalhin ang lahat ng mga lalaki pabalik sa loob ng istasyon. Pagkatapos ay binuksan niya ang telebisyon para panuorin ang newscaster na si Jan na nagpapaliwanag kung ano ang nangyari, lumilitaw na isang Russian space probe ang bumagsak sa gusali ng opisina ni Aziz at ang mga bahagi na nahulog sa buong lugar ay nagkalat ng virus sa anyo ng isang berdeng putik na nagresulta sa pagiging zombie ng ibang tao. Ang lungsod ng Amsterdam ay pinasara ng mga hukbo, at sino man na nakaligtas na hindi pa nahawahan ay maaaring lumapit sa alinman sa tatlong ligtas na lugar na nasa mga hangganan ng lungsod. Habang sinusubukan ng nag-aalalang si Aziz na tawagan si Tess, tiningnan ni Nolan ang paligid ng mga silid at nakakita ng bowling ball kung saan hindi niya sinasadyang naipit ang kanyang mga daliri. Gusto ni Kim na manatili sa loob ng silid na yun hanggang sa dumating ang hukbo para sa kapakanan ng kanilang sariling kaligtasan, Ngunit sa sandaling iyon ay may ilang zombie na ang nakapasok sa loob at ang grupo ay walang pagpipilian kundi lumaban sa kanila gamit ang iba't ibang gamit sa opisina. Ang bowling ball ni Nolan ay lumalabas na kapakipakinabang dahil nagbibigay daan ito sa kanya na mas mabilis na mabasag ang mga ulo ng mga zombie. Nang nakalayo na sila sa panganib, sumakay ang grupo sa isang sasakyan ng pulis at nagtangkang umalis. Ngunit dahil patuloy na nasasagasaan ng sasakyan ang mga zombie, hindi nagtagal ay natakpa na ang salamin ng berding putik at masyadong mapanganib kung madidikitan sila nito. Gamit ang mabilis na pag-iisip ay pinalabas ni Kim ang lahat ng nakasakay sa sasakyan at habang sinisipa niya ang mga zombie na lumalapit ay sinabihan niya ang mga lalaki na pumunta sa isang tindahan, partikular na si Aziz dahil kailangan pa siyang kaladkarin dahil patuloy siyang nawawala sa sarili nang makita ang gusali ng kanyang opisina na umuusok sa itaas. Sa loob ng tindahan, si Aziz ay nakatanggap ng tawag mula kay Tess na nasa maayos ng kalagayan ngunit nangangailangan pa rin ng tulong upang makatakas sa gusali. Nangako si Aziz na ililigtas siya, ngunit nang sabihin niya ito sa iba, tinawag siya ng lahat na baliw at tumanggi na sumama sa kanya gaano man kaganda ang mga sinasabi niya tungkol sa pagligtas sa inusente. Sinabi ni Kim na susubukan nilang makarating sa isang ligtas na lugar, ngunit bago umalis, ang grupo ay kumuha sa tindahan ng mga mapapakinabangan na kagamitan hanggat maaari kabilang na ang pangalawang bowling ball para kay Nolan. Inisip din ni Mo na kunin ang pera sa tindahan, ngunit sinabi ni Yores na napakaliit lang na pera nun at kung gusto niya ay maaari silang pumunta sa bangko na pinagtatrabahuan niya mamaya. Pagkatapos, ang grupo ay nakarating sa isang gasolinahan kung saan sinimula nilang maghanap ng sasakyan na maaari nilang gamitin. Gusto pa rin ni Aziz na umalis ng mag-isa para iligtas si Tess, na joke kay Kim na suntukin siya ng maraming beses para magising siya sa katotohanan. Sumakay si na Jeffrey at Mo sa isang limousine at nakita ang sikat na mga aawit na si Ben Saunders sa likuran, ngunit aksidente siyang napatay ni Mo nang may dumating na grupo ng mga zombie na ikinatakot ni Mo at aksidente siyang tinamaan ng kanyang pana. Dahil wala sa kanila ang marunong gumamit ng kotse, kailangan nilang mag-isip ng ibang plano para magpatuloy. Bumalik sila sa mga lansangan, ipinagtatanggol ang kanilang sarili sa abot ng kanilang makakaya sa pamamagitan ng paggamit ng mga bagay na kinuha nila sa tindahan, ngunit hindi ito masyadong epektibo. Sa kabutiang palad ay napagtanto ni Jeffrey na malapit sila sa isang garahe na pag-aari ng kanyang kaibigan na si Ruben na nagtatrabaho doon kasama ang dalawa pang mekaniko, doon ay pinapasok sila ng walang problema. Ngayon naligtas na silang muli, humihingi ng paumanhin si Kim K. Aziz dahil sa pananakit sa kanya. Maya-maya ay sinabi sa kanila ni Ruben at ng kanyang kaibigan na natuklasan nila na ang berding putik ay nakakagawa ng napakalakas na mapagkukuna ng enerhiya na maaaring magpatakbo ng sasakyan. Gayunpaman, naging magulo ang sitwasyon nang mapansin ni Jeffrey na nawawala ang ikatlong mekaniko. Naging zombie na pala siya at nakakadena sa pader. Gustong patayin ng grupo ang halimaw, ngunit hindi sila pinayagan ni Ruben na pumagit na sa kanila. Ito ay hindi magandang ideya dahil hindi naaalala ng zombie ang kanyang mga kaibigan kaya kinagat niya si Ruben bago pinutol ang mga kadena upang salakayin ng iba. Habang nakikipaglaban ang grupo sa zombie, si Aziz ay nakatanggap ng isa pang tawag mula kay Tess na napapalibutan na ng mga zombie at hindi alam kung makakaligtas pa siya. Bago pa man tapusin ni Nolan ang zombie gamit ang kanyang mga bowling ball, nagawang saktan ng halimaw si Kim kaya binuhat siya ni Aziz dahil tumanggi siyang iwan ito. Sa kasamaang palad ay walang pakialam sina Yores, Mo, Nolan at Jeffrey, at umalis sila gamit ang truck na pinapagana ng putik para hanapin ang bangko na sinasabi ni Yores. Sa sandaling makarating sila sa bangko, binuksan ni Yores ang vault at sinimula na lagyan ng grupo ang mga bag ng maraming pera. Samantala, si Nolan ay naglakad-lakad at nadiskubre na may birthday party sa bangko nang dumating ang mga zombie at mukhang napakasarap ng cake para hindi niya ito tikman. Ang ulo ng patay ay nasa ibabaw nito kaya sinubukan ni Nolan na maging maingat hanggat maaari, ngunit nagising ang lalaki at kinagat ang braso ni Nolan. Nang handa na ang lahat, ipinakita ni Yores ang kanyang tunay na ugali at pinagbantaan ang iba gamit ang kanyang armas para ibigay sa kanya ang lahat ng pera, pagkatapos ay tumakas siya kaagad bago mapalibutan ng mas maraming zombie ang gusali. Natuklasan ni na Jeffrey at Mo na nakagat si Nolan at sinabi ni Mo na dapat nilang putulin ang braso na mabilis nitong tinanggihan ang kanyang ideya. Samantala, buhat ni Aziz si Kim sa isang cart mula sa garahe at papunta na sa gusali ng kanyang opisina. Nang magising si Kim, napansin niyang patuloy silang hinahabol ng mga zombie kaya pinigilan niya ang mga ito gamit ang isang mabigat na bagay nang bumubuti na ang pakiramdam niya bumaba siya sa cart at lumakad sa tabi ni Aziz habang ipinapaliwanag kung gaano siya humahanga sa katotohanan na gusto niyang iligtas ang kanyang kasintahan dahil hindi hindi gagawin yun ng dati niyang nobyo para sa kanya Gayun pa man nang aminin ni Aziz na hindi pa sila magkasintahan ni Tess nagalit si Kim at sinaktan siyang muli bago tumanggi na tumulong Sa sandaling 'yon nakatanggap si Aziz ng tawag mula kay Mo na humihingi din ng tulong dahil hindi sila makaalis sa loob ng bangko Tumawag din si Tess, at ngayon ay kailangan ng pumili ni Aziz sa pagitan ng babaeng gusto niya at ng sarili niyang kapatid. Sa bangko, si Nolan ay nagsisimula ng sumuka ng berding putik, ibig sabihin sina Jeffrey at Moe ay walang pagpipilian kundi patayin siya. Pinatay nila ito ng sobrang hirap na kinailangan pang gumamit ng iba't ibang mga bagay. Sa telebisyon, patuloy na ina-update ni Jan ang mga manunood sa sitwasyon at pinapatay ang sinumang zombie na lumalapit na makakasira sa kanyang programa. Natuklasan din na ang space probe ay inaakit ang mga zombie sa gusali ng opisina na parang magnet, at ang Russia ay magpapadala ng isang espesyal na komando upang asikasuhin ito. Dumating sina Aziz at Kim sa bangko at ginulo ang mga zombie sa pamamagitan ng pag-activate ng alarm ng kotse, na nagpapahintulot sa kanila na makapasok sa bangko at iligtas sina Jeffrey at Mo. Tumakbo ang grupo ng mabilis at nakarating sa isang playground, at doon ay napalibutan sila ng mga zombie. Nang malapit na silang mawala ng pag-asa, nagulat sila sa pagdating ng magkapatid na Barachi. Ang mga lalaking ito ay dating nagmamayari ng isang kebab restaurant at naging mga dalubhasang mga ngaso ng halimaw nang ang lahat ng kanilang mga kliyente ay naging mga zombie. Kasunod ng mala video game na pagkakasunod-sunod, Binugbog ng magkapatid na Barchi ang karamihan sa mga zombie, ngunit hindi nila sinaktan ang huling grupo para patayin ang sinanay nila na zombie na kanilang pinakawalan bilang gantimpala para sa isang mahusay na trabaho. Bago umalis ay binigyan ng magkapatid ng direksyon ang grupo para makarating sa pinakamalapit na ligtas na lugar. Ilang sandali pa, sa wakas ay nakarating na sila sa ligtas na lugar, ngunit ayaw pumasok ni Aziz at hiniling sa mga sundalo na sumama sa kanya upang iligtas si Tess. Ang bawat sundalo ay hindi pinansin ang kanyang kahilingan at sa halip ay sinabihan siya na pumasok at kung hindi ay umalis na lang sa saka itinutok ang kanilang mga armas kay Aziz. Dahil tumanggi na sumuko, ninakaw ni Aziz ang isang truck ng hukbo at nagulat siya nang makita na sasama sa kanya sila Mo, Kim, at Jeffrey. Pagdating nila sa gusali ng opisina, may hawak na silang mga sandata ng militar na nakuha nila sa likod ng truck. Si Jeffrey ay nananatili sa labas na may dalang minigun para pigilan ang mga zombie at makaganti para kay Nolan. Sina Aziz, Moe, at Kim ay sumakay ng elevator upang marating ang mas matataas na palapag at hanapin si Tess. Ngunit nakalulungkot dahil ang elevator ay biglang tumigil ng malapit na sila, kaya ang tatlo ay kinailangan na pilitin na buksan ng pinto upang hanapin si Tess habang iniiwasan ang mga zombie na nasa gusali. Sa sandaling yun ay naubusan ng bala si Jeffrey at nagmamadaling pumasok sa loob, at doon ay nalaman niya na hindi gumagana ang elevator. Ngayon ay kailangan niyang umakyat gamit ang hagdan na isang mahabang paglalakbay mula sa unang palapag habang buhat-buhat ang mabigat na minigun. Habang maingat na pumapasok ang tatlo sa opisina, nakasalubong nila ang isang katrabaho ni Aziz na naroon rin para kay Tess dahil tinatawagan pala niya ang bawat lalaki na nakakasama niya sa isang gabing masaya. Nagalit si Mo sa katotohanan na inilalagay nila ang kanilang sarili sa panganib. Ngunit sinabihan ni Kim si Aziz na magpatuloy at hanapin pa rin si Tess habang ginagamit nila ni Mo ang kanilang mga baril para labanan ng papasok na grupo ng zombie. Sa sandaling makalayo na siya sa kanila, tinawagan ni Aziz si Tess para lang marinig na hindi na niya siya kailangan dahil nauna nang dumating ang isa pang katrabaho. Habang si Tess at ang lalaki ay abala sa isang mesa, dumating ang manager na isa ng zombie at inatake silang dalawa. Makalipas ang ilang sandali, sa wakas ay nakarating na si Aziz sa rooftop na sinundan ni Mo na nahiwalay kay Kim sa panahon ng pakikipaglaban. Nakarating na rin ang mga zombie sa rooftop at hinahabol sila, kaya pinagbabaril sila ng magkapatid habang nagtatalo dahil sinisisi ni Mo si Aziz kung bakit sila hindi makaalis doon. Galit na galit na tinawag ni Aziz si Mo na isang walang kwenta dahil sinira niya ang lahat ng kanyang ipinundar, ngunit sa sandaling napagtanto niya kung gaano niya nasaktan ang kanyang kapatid, humingi siya ng paumanhin at nagkaayos sila sa pamamagitan ng isang yakap. Sa parehong oras ay biglang may bumagsak sa rooftop na isang tao galing sa helicopter, ito ay ang Russian komando na si Andrage na dumating na matapang at maaasahan para lamang makagat ng isang zombie sa sandaling siya ay dumating. Bago kainin ng impeksyon ang kanyang katawan at mawala ang kanyang katinoan, hinimok niya ang magkapatid na tulungan siyang ilagay ang mga pampasabog na dinala niya sa buong lugar, sa paraan na maaari nilang pasabugin ng gusali at lahat ng mga zombie na kasama nito. Samantala, nakita ni Kim si Tess na tila natatakot at umiiyak. Gayunpaman, ito ay isang pag-iinarte lamang upang makalapit kay Kim dahil isa na rin siyang zombie. Habang nagsisimulang mag-away ang dalawang babae at si Jeffrey ay patuloy na umakyat ng napakabagal, tinapos na ni Aziz at mo ang paglalagay ng mga pampasabog bago pa maging zombie si Andrage. Ang magkapatid ay magkasama na nilabanan siya ngunit wala itong magandang resulta, at nagawa pa ni Andrej na itulak si Mo sa sahig upang makagat siya. Natagpuan ni Aziz ang isang granada na nabitiwan ng sundalo saka isinabat sa isang lapis at idinikit sa ulo ni Andrej, na epektibong pumatay dito nang ito ay sumabog. Dahil nakagat na si Mo, nagpa siya siyang manatili doon habang hawak ang detonator. Pinaalis niya si Aziz at binigyan siya ng sampung minuto bago pasabugin ng gusali, saka sinabihan siyang puntahan si Kim sa halip na si Tess dahil mas mabuting tao ito. Habang pabalik siya sa gusali, nadatna ni Aziz ang manager na mabilis niyang binaril bago lumiko at nakitang pinatay ni Kim si Tess gamit ang isang sipa sa ulo. Pagkatapos ay nagsimulang tumakbo si na Kim at Aziz pababa ng hagdan, kung saan halos mapayak si Jeffrey nang marinig niyang kailangan nilang bumaba muli pagkatapos niyang umakyat sa buong panahon na yon. Sa rooftop ay nakita ni Mo ang kanyang sarili na napapalibutan ng mga zombie at hindi sapat ang kanyang baril para pigilan silang lahat. Hindi siya maaaring mamatay nang hindi natatapos ang kanyang misyon, kaya pinindot na niya ang pampasabog bago lumipas ang sampung minuto. Nagsimulang umalag ang gusali dahil sa pagsabog at kailangan na magmadaling bumaba ang tatlo habang umiiwas sa mga zombie. Sa kabutihang palad ay nakaalis sila kagad sa gusali bago ito gumuho, at sa labas ay natagpuan nila ang magkapatid na Barchi na naghihintay sa kanila sa kanilang sasakyan upang ihatid sila sa ligtas na lugar. Gabi na nang makarating ang grupo sa ligtas na lugar. Gustong magdiwang ni Nakim at Aziz sa pamamagitan ng isang halik, ngunit pinutol sila ni Jeffrey at hinikayat silang pumasok muna sa ligtas na lugar bago gawin ang matinding halik. Nakakagulat, ang mga bagay ay hindi gaanong maganda sa loob dahil ang buong hukbo ay inatake ng mga bampira at zombie. Matapos ipahayag ni Aziz ang kanyang pagkamuhi sa mga ganitong nilalang, naghanda ang grupo na lumaban, habang nasa TV, malungkot na natalo si Jan sa labanan at napatay sa harap ng kamera. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Magcomment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!